Hi guys, I am here my first ever mystery I'm a Plush by Moriah. Let's check what's inside. What will we get? Next is my first ever Plush and Meemeow mystery. Just keep on watching. Let's go! So, buksayin na natin guys. Yung gusto ko kuhain si Shelly. Ayun na yung pink. Or ito, si Rainbow. Or si pink. Or si red. Kaya buksayin na natin guys. Yay! Nakadira siya. May tingin siya like other way. Pero parang pwede ko to anin sa bag ko. Push niya guys. Hindi ko maano ko yung ano. Pero kayo na nga magbasa. Ayun. Ito na po. Ang cute niya guys. Mahilig kasi ako sa pusa. May mabuti na lang. Ito naman babuksanin natin. Ano pa ito? Ito. Purple siya. Buksanin natin. Okay naman ito. Ang cute! Squishy pa siya. Milik sa ito yung basta di ko na natin. 8 to collect. Ayun o. 8 to collect. Ito yung panda cat, giraffe cat, elephant cat, tatak sabi cat, bee cat, monkey cat, zebra cat, lion cat, and ano to? Caterpillar cat. Squishy figure. Squishy na. Yun. Ang cute niya guys. Diba? Pagpasa-squishy ako dito. Guys, ang galing. Okay, ito na kinuha natin guys. No? Caterpillar cat. At ito! Yung pinaka-favorite ko ay ito. Squishy ko kasi ito. Okay, that's it all for today. Mag-repeat mo na ako guys. Pero gusto ko talaga kunin ay panda cat. At giraffe. Kasi may iba si giraffe. Okay, nililipat na tayo. Or pwede ko ito iginagay. Para dito. Ito. Okay. Nalaman. Surprise! Ito kinuha natin. Gusto ko ulitin. Tingnan mo guys. Tubig yata ito. Okay. Cute niya. Cute rainbow. Cute niya guys. That's it all for today. Thank you for watching. Ito. Kaya, may 9 cats ako. Ito si Podgy. Mahilig siya sa aircon. Kasi nag-aircon na ako. Happy. Okay, ano muna ako. Ito guys. Ito. Okay, mag-ano muna ako. Magtitell muna ako about Apmao. Apmao, napapavorite ko siya para mga
6 ako or 7. Kasi, ate, papanoodin ko. Papanoodin ko pa first video ko. Ano yung nastuhan ko? Hindi niya ilagay sa bag niyo. Nadinig ko to sa school. Pero baka masira yung ano. Ayun, 300. 2 piso. Sorry pag nakita niyo yung tatay niya. Chismosa yan eh. Chismosa kasi tatay ko. Pangalan niya si Poji. Kanina pa ako nagsasquish dito guys. Ang cute kasi. Bye bye!